Hello everyone! Guys! So, andito tayo. Nagbabalik na naman tayo. Part na... For today's video guys, makita nyo, merong box dyan. Wow! Saan katabi? Ayan. Ang iba-vlog natin ngayon ay balik tayo sa appliances. So kung makikita nyo dito, Dowell yan. Kung nasubaybayan nyo yung vlog namin before, nag-feature kami ng Dowell air cooler. And nag-click naman yung vlog natin na yun. Actually, dalawang videos yun. Yes, dalawang video. Pumatok talaga. So ito, nandito na naman yung Dowell. Dowell ulit kasi baka sakali. Baka naman mag-trending ulit. So, ang feature natin ngayon, guys, ay Dowell WFA65 na fully automatic washing machine. Ang advantage naman ng fully automatic washing machine, hindi mo na kailangan magpagod. Yung washing machine na yung bahala sa lahat, di ba? Parang yes. Ilalagay mo na lang yung damit na lalaban, lalagyan mo ng sabon, Fabcon, yung mga ganon. Siya nang bahala. Siya na yung maglalaba, siya na yung maglalagay ng tubig, siya na yung magpapatuyo ng konti. And ayun, ilalabas mo na lang, isasampay mo na lang siya. Yes, and pag sampay mo, syempre mga ano na lang yan, siguro 1 hour. Kasi paglabas talaga nun sa washing machine, almost tuyo na siya. Yes. So bago tayo mag-unboxing, ipapakita muna namin saglit kung ano yung specs tsaka yung features nitong Dowell fully automatic washing machine na nakalagay dito sa box niya. So first, ay, syempre, fully automatic washing machine na ito. And so, ang capacity niya naman is 6.5 kilograms. Ayan. 6 program functions. So, meron siyang standard, may quick, may jeans, anti-crease, silk, and air dry. So, next naman, up to 48 hours delay start. See-through glass cover, and then durable metal body, stainless steel wash tab, 6 spokes, plastic blades, and last, detachable water hose and drain hose. Pinakita na namin sa inyo saglit yung specs niya tsaka yung features. Ngayon, ready na tayong mag-unbox. Ito lang yung tatanggalin muna natin. Itong parang mga wire na to. So, tanggalin lang natin yan. Pag nag-unboxing kami, usually hindi namin sinisira yung box. Ayan na, iaangat ko na guys. Sana naangat nga lang to. You know, umaangat nga. Ito na yung washing machine. Tapos, mayroon pang part dun sa loob. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Pero malalaman natin mamaya. Nalabas na natin sa box. So, ito na. Yan yung washing machine natin. Manual, tsaka may warranty card. Yan. And ito yung hinahanap talaga natin. Ito, alam mo ba tawag dito? Basta anong ko lang, boss. Ito, kung hahanapin nyo to, ang tawag sa kanya is drain hose, pang washing machine. Ayan. And, syempre, ito. Hose din. Ang tawag naman dito, inlet hose. So, ito yung kinakabit dito, ito, sa taas ng washing machine na to, papunta sa gripo. So, dito dumadaloy yung tubig from faucet, from gripo nyo, to washing machine. Diba, automatic kasi to, siya na yung bahalang maglagay ng tubig. Nakabukas lang lagi yung faucet nyo. Yung inlet hose niya, i-review muna natin, meron niya ng ganito. So yan, tatanggalin mo siya ng ganon. Tapos, itong steel na to, luluwagan mo yung mga tornilyo niya. Tapos, siya yung ilalagay mo sa faucet mo para malagay ito. Kapag nalagay nyo na to sa faucet nyo, every time na ilalagay nyo yung sa washing machine, ilay nyo lang to pababa, tapos isusuksok nyo doon. Yan, ganyan na siya. Tapos, kapag tapos na kayong gumamit ng washing machine, tatanggalin nyo lang ulit. Pababa ulit. Ganun na lang. Susukatin natin ng nito para alam natin ng kung ano yung eksaktong haba talaga niya. Diba kung saan nyo siya ilalagay, kung aabot ba siya sa faucet, or kailangan nyo ng extension, or kailangan nyo ng another ganito. Ang inabot niya ay 34 inches guys. Ito yung free dito. 31.5 inches. Yung nga sabi namin kanina, kung gusto nyo talaga ng mahaba, pwede kayong mag-check sa Lazada para at least, diba, may idea kayo kung magkano, and then yung sukat niya, and then meron din naman sa mga mall, sa mga hardware, yan, pwede kayong bumili doon. Meron din kami dito guys, binigyan kami ng brochure, tapos andito yung specs nung washing machine na to. So i-explain din natin and ipapakita natin ng malapitan kung ano yung mga nandito para may idea kayo. Ano ba ang number 1 sa listahan mo? Siyempre, i-on natin siya. On pala. Yan. Para malaman natin. Yun. Meron din ditong button na start and pause. So ito, titignan natin yung brochure niya. I-explain namin sa inyo guys sa abot na aming makakaya. Sobrang ano naman yan. So yun, nabanggit ko na nga sa inyo guys kanina, diba? 6.5 kilograms yung capacity nitong washing machine na to. So next naman is may 6 washing program siya. So ito yun, may normal, may jeans, may silk, may quick, may anti-wrinkle, and air dry. Pipili na lang kayo ng program na gagamitin nyo pag maglalaba kayo. So, ito yung screen, diba? So, dyan yung makikita kung gaano katagal yung paglalaba nyo. So, first, ay kung mapapansin nyo, merong red color dyan. Tapos, ito may steady na arrow. And then, merong broken arrow. Pag naka-normal siya, steady lang yung red. Kasi diba, ito yung arrow niya, naka-steady lang. So, pag nilipat natin siya sa quick, ayan, kung mapapansin nyo, nagbi-blink siya. So, ibig sabihin, nasa quick siya. And then, next, ito, naka-steady siya ulit kasi nandito siya sa jeans. Nagbi-blink ulit. So, ibig sabihin, nasa anti-wrinkle siya. Steady ulit, nasa silk. And then, last, nagbi-blink ulit dahil nasa air dry. Every time na papalitan nyo yung program, syempre mag-iiba-iba din yung minutes niya. So, kung pag normal siya, nasa 42 minutes. Pag nasa quick, 19 minutes. Sa jeans, nasa 41. Anti-wrinkle, nasa 39. Silk is nasa 54. And air dry ay nasa 60 minutes. And ano na ang next sa ating listahan? Ito ay 6 spokes plastic blade. Ayan, yun, no? Diba, ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron siyang 6 na paganon. So, yan yung umiikot kapag naglalaba. So, umiikot-ikot yan ng ganon, tapos babalik. So, ano na ulit ang next sa ating listahan? Meron ditong wash timer. So, merong 12 minutes, 9 minutes, and 6 minutes. So, depende na lang sa inyo guys kung gaano katagal yung gusto nyo na pag-wash. And then next naman ay nasa rinse. Ito may 3, 2, 1. Ilan beses kayo magbabanlaw. And then next, ito naman yung spin. So, meron ding 5 minutes, 3 minutes, and 1 minute kung gaano din katagal kayong mag-dryer. Asa na ba tayo? Sa water level. Yan, sa water level na tayo. Guys, meron ulit tayo ditong button na para sa water level. So, yung water level niya ay by gallons. So, ayan, may papansin nyo, merong 5, 6, 3, 4, 1, 2. So, eto, parang ganun din siya dito sa mga buttons na to, na kung nasa left siya, na steady yung red, ibig sabihin, nandito din siya sa left yung tinuturo niya. Tapos pag nag-blink naman, ibig sabihin, nasa right naman yung tinuturo niya. Hanggang 6 gallons lang siya guys, kasi yung capacity nitong washing machine ay nasa 6.5 kilos lang naman. Usually, yung sa tubig, yung washing machine na din yung nagko-compute nun. Pag nilagay mo na yung mga labada mo dito sa loob ng washing machine, tapos pinress mo na yung itong start button, automatic parang iikot-ikot yan eh. Tatantsahin niya kung gaano kadami yung laman. Tapos siya na yung bahala kung gaano ba karami yung ilalagay niyang tubig. Pero kung hindi kayo satisfied sa naging computation niya, pwede nyo naman na i-manual na dagdagan yung tubig. Pindutin nyo lang yung water level na yan. Tapos, yun, makakapag-adjust na yung washing machine. So, yun guys, meron din pala ditong button. Ito, yung delay timer. Ito. Kasi guys, depende na lang din yan sa inyo kung gusto nyong mag-set ng oras, kung kailan nyo gusto maglaba, or halimbawa, naubusan ng tubig, nawala na tubig. So, isi-set nyo lang, guys, yung time. Ano ba ang next dyan na, na-feature natin? Tempered glass cover for actual washing monitoring. So, ayan. Ito. Ito. So, tempered glass, ibig sabihin? Para at least, di ba, pag halimbawa gusto nyong tignan, kung halimbawa umaandar ba siya or biglang huminto, at least, mabilis nilang nakikita, see-through siya. Hindi nyo na kailangan, guys, buksan para tignan. Ang next natin dito na i-feature ay yung detergent tray. Okay, asan ba nakalagay yun? Ito, nandito siya. And usually, halos lahat naman ng fully automatic washing machine, dyan siya nakalagay. So, yan yung klase ng detergent tray niya. Pakita mo. Usually, yung iba kasi merong hatian. Dito yung detergent. Dito yung Fabcon. Fabcon sa kanan. Yun nga, nasabi niya kanina na wala dito yung hati. Hindi siya nalalagyan ng Fabcon. Kapag nakaset yan sa automatic, dalawang beses siya nagbabanlaw. So, dun pa lang sa unang banlaw, sumasama na yung Fabcon. So, di ba, sayang? Yeah. Tinuruan din naman kami nung nandun sa Dowell na pwede mo pa din naman siyang lagyan ng Fabcon. Ilalagay nyo siya, guys, mano-mano after ng unang banlaw. Ilalagay mo nga siya kapag pangalawang banlaw na. So, abangan mo na lang kapag nagkakagana ulit ng tubig sa pangalawang beses, di ba? Ibang angle na naman tayo. Nandito na para at least nakikita nyo yung side niya, di ba? Isa sa mga pinaka-importante, guys, na kailangan yung malaman para sa washing machine na to ay ang sinasabi na dito na 3D waterfall. Tatandaan nyo yan, ha? Ilalagay din namin yan dyan sa baba. 3D waterfall. Yan. Kasi kami na-intriga din kami kung ano yung ibig sabihin nun. And etong 6.5 kilos, meron siyang 3D waterfall. Samantalang yung 7.5 kilos, wala siyang 3D waterfall. Ganito lang siya. Mayabang. Ganito lang siya. Kasi guys, di ba yung mga usual na washing machine ay nag-wash ka na, iba, di ba, nasa baba lang yung nalalabahan ng maayos. Oh. Yung sa taas, naka-steady lang siya. Iikot yan clockwise. Tapos after tatlong ikot ng clockwise, counterclockwise naman tatlong beses. So, napapansin ko, guys, kung ano yung nasa ibabaw, yun lang din talaga yung nasa ibabaw. So, ang tendency nun, guys, hindi talaga siya nalalaban ng maayos. Yes. Ang nalalaban lang ng maayos dun, yung nasa baba. Kasi, syempre, nasa baba yung gumaganong-ganon yung turbine niya. Yun nga, syempre, ang kagandahan kasi nga nito, di ba, naka 3D waterfall siya. Ibig sabihin, may bumubuga siya. May bumubuga daw siyang gumaganong-ganon. Iniikot niya yung nasa taas. Ilalagay niya sa baba. Parang, di ba, pag ganon, babaliktad na siya ng ganon. Yun. Para naman, maganda yung pagkalaban natin sa lahat ng mga damit na nasa loob ng washing machine. Siya lang yung fully automatic washing machine na meron ng ganong feature, 3D waterfall. Yun ay yung Dowell WFA65. Isa din sa mga pinaka-importanteng laging tinatanong ng mga tao kapag nagva-vlog tayo ng appliances, kung ilang watts ba yung bibilin kong appliance. May 2 watts na meron ito. Na naka-indicate dito. Dito sa brochure. Yes. Yung overall or yung total watts na gagamit niya ay 340 watts. Yun, 340 watts. Kasama na doon yung lahat na. Yung paglaba, yung pagkuha niya ulit ng tubig. Kasi syempre gumagamit din naman siya doon ng kahit konting kuryente. Yung pag-rinse. Tapos yung pag-drain niya. Tapos yung pag-spin, kasama yung pag-spin. So, kompletong-kompleto din. Overall, ang nagagamit niyang kuryente ay 340 watts. Take note lang, guys, meron siyang isang program kung mag-spin ka lang, guys. Yung hindi ka maglalaba, spin lang talaga. Ay 170 watts yung makukonsumo niya. And isa rin, guys, sa mga pinaka-importante na tinitignan natin kapag bibili tayo ng appliance ay yung Meralco tag. Yes. Yan, para malalaman natin, at least may idea tayo kung magkano ba yung nakukonsumong kuryente ng isang appliance per hour. Ito, guys, ayan, meron siya, hindi ko alam kung nakikita nyo, guys. Ito, guys, ipopost na lang namin yan sa mismong video para may idea kayo kung ano ba to. Ang nakalagay dito ay 0.97 pesos per wash. Yan. So, ibig sabihin, kada isang laba mo dito, parang almost piso lang yung nagagastos mo. Hindi pa nga umabot ng piso eh. Yes. Sa akin, matipid na siya. Kasi imbes naglalaba ka ng mano-mano, yung magkukusot ka pa ng mga ganun-ganun, mapapagod ka pa. Time-consuming. Time-consuming. Tapos syempre yung kamay mo pa madadamage. Kasi syempre matapang yung sabon. Yes. Or punta ka pa sa labas, magpapalaba ka. Syempre alam naman natin yung mga laundry shop, medyo mapapamahal din tayo doon. So ang last na lang na feature na nababanggitin natin dito is galvanized body siya. Yan, galvanized body siya, no? Yung coat niya, guys. So ano ba ang advantage? Unang-una, hindi siya kakalawangin, guys. Siyempre safe na safe yan dahil nga coated siya. Meron kasi kaming dating fully automatic na washing machine. So, magaan kasi siya, guys. So pag every time na nag-spin siya, yung gumagano. Grabe talaga. Wagas yung vibration niya, guys. Yan, yung ito, sabi sa amin. Mabigat siya. Mabigat siya. Talagang na ano naman namin, na mabigat talaga siya. And kapag tinatry kong alog-alogin ng ganun, hindi talaga siya masyadong umaalog. Ayan, no? So ayan, guys, bago namin tapusin yung vlog, magbibigay muna kami ng konting insights tsaka expectation sa kung ano yung meron sa washing machine na to. So para sa akin, guys, user-friendly siya, guys. Kasi, di ba nakita niyo naman kanina yung mga buttons niya, sobrang dali lang talaga intindihin. Yung iba kasi, kapag tinitigdan ko, complicated yung pagka-design niya. So ako, kung iniisip ko na kung sakali hindi pa ako sanay sa mga ganung washing machine, baka malito ako. And baka magkamali pa ako ng mga kung ano yung pipindutin ko, kung ano yung mga program na gagamitin ko. Isa din to sa madalas na tinatanong or dapat alam natin pag bumibili tayo ng mga appliances. Ang warranty. Yan. Wag natin kakalimutan yan every time na bibili tayo ng ano, kahit anong appliance pa yan. Dito, meron din ng flyer yung Dowell and naka-indicate naman dito kung ano yung warranty niya. Yung warranty niya is 1 year on electric parts and services. Tsaka 3 years on motor. Yun. Yung sinasabi daw dito na 1 year na electric parts and services. Lahat-lahat na yun. Parang basta may nasira dyan within 1 year. Basta basta walang human intervention na parang ikaw yung nakasira. Depende talaga. Depende sa case-to-case basis naman yan. Yes. And yung sinasabing 3 years on motor, kapag lumagpas ka na dun sa 1 year, ang covered na lang ng warranty niya is yung motor niya. And syempre, isa rin sa mga pinaka-importante yung kailangan yung malaman is yung location ng mga service center. So, saan ba yung meron? Ang dami guys. Sobrang dami talaga. Yung mga service center, tignan nyo na lang sa website ng Dowell Philippines. So, yun nga pala, guys. Hindi namin pwedeng makalimutan na banggitin to. Kasi ang daming lagi nagtatanong nito. Ang SRP niya or suggested retail price niya ay 12,598. Yan. So, napakamura niya lang. Sulit na sulit siyang bilhin. Pwede kayong mag-visit sa Lazada and Shopee. Meron yun. Merong Dowell doon. Available sila doon. Actually, kapag sinerch nyo lang doon, Dowell washing machine, automatic makikita nyo na siya. Yun. Or kung kahit anong items or products ng Dowell, nandun naman. Yes. And pwede din kayo mag-visit mismo sa website ng Dowell Philippines. Diba? Meron din yan syempre sa mga mall. Proven and tested na talaga, guys, ang Dowell kasi sobrang tagal niya na, 1998 pa siya, guys. Actually, nag-start ata sila sa maliliit na appliances. Tapos, syempre, nag-evolve yung company, lumalaki. Hanggang sa pati yung mga malalaking appliances na papasok na nila. Ito, yung washing machine. Dito nga sa bahay. Ang dami naming Dowell items. Meron kaming air cooler, meron kaming electric fan, tapos yung electric kettle. Yan. Kami, may tiwala naman kami sa Dowell. Actually, yung yung air cooler namin, mag-iisang taon na siya, pero wala pa din kaming na-experience na kahit anong problem. Yung electric fan namin, sobrang lakas pa din ang buga niya. Dito naman sa washing machine, the mere fact na Dowell yung gumawa sa kanya, kampante na kami doon na talagang magtatagal yung product, na talagang matibay, na talagang hindi kami mamroblema. Tatapusin na namin itong vlog na to. Gagawa na lang kami ulit ng panibagong vlog kung paano kami maglaba. Gagayahin namin si Ivana Alawi. Maglalaba kami, gagamitin namin to. Ulitin namin, visit nyo yung website ng Dowell and follow nyo yung Lazada and Shopee nila. Ayun lang, sana nagustuhan nyo tong vlog na to. Nakatulong sana ito. And sana wag nyo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, and bell button. Bye!